Sang una, kanapuyo pa ko din sa Luponda Oriental. Tigpaminahon ako sa inyo tulumanong. Mga gapnod sa kinabuhi. Before the Landay, when I'm here in Lupona, double it, pal. I will listen to your program, Tangang Your Life. Yes. Itago na lang ako sa pangalang Andrea. Just call me Andrea. Makaingon ko nga usa ko ka sexy nga busok. Yes, yes, I accept that, Dolanday. I'm, yes, as chubby and sexy. Apan mo naman ay uso karon Dolanday. Yes, yes, that's the trending now, Dolanday. Very trending. Nakapuyo po ko sa saksa atong nanarbaho pupud ko diya sa Davao. I'm living in sa before Dolanday when I'm working in Davao City. Nakatrabaho ko sa ka opisina. I work in one of the offices. Okay naman ang akong trabaho apan mas gusto gid ako maka-abroad. Yes, I have a job, but my ambition, Dolanday, I'm going to abroad. Siyempre kung ako ang imong pangandoy, kung ako parang imong sweldo. Yes, of course, Dolanday. If you have a big dreams, you have a big salary. And that's what we call salary deduction. Bago pa ko ni abroad, nakailan ako si Mark Anthony. Before I'm going to abroad, I met Mark Anthony. Ipailayla po siya sa usa ka kailar po namo. We met Anthony because of our common denomination. Wala ko damha. Mahog ang akong loob kay Mark Anthony. I can't accept, I don't expect to like that. I'm falling in love with Anthony. Mark Anthony rather. Og dinhi na nagsugod. Ang gapnod sa And this is the kinabuhi. story of this tangat of my life. O giniri. And that's it. Anay tabo. What happened? Asa nang to'y palaila sa kuha pa? Bart, tapos sa birthday. Mabot sa karandre. Relax ang ujay ka, burado kay taba. Malo na ba dyan sa kwan? Ikaw pa'y nanginanglan, ikaw pa'y magkapura. Lula, Ikaw gunso ko po ka saan ta nag-inom, nagpawata, mag-inom ta ng gold-plated beer. So, mayroon na ito na yan. Tayo mo na, tungabon na ko na yung gold-plated, ha? Katumada yun. Hey, Andrea. Hi. Come. Meet my friend. Hi, This is Anthony. Mark Anthony. Mark Anthony di ay.
Ay, hi, Mark Anthony. Say mong angga. Onyot. Ako ka lang sa buwan. Mark or paano lang, Anthony na lang. Anthony, Uy, sabi mo aping nimo, na parok na. Kalagi na julin-julin. Kayata nimo Dili kay, pero ikaw ganahan ko ni mo, chubby ka. Oy, nani gid mo mga kaliwat gyud, mga chubby hon. Naputi biya ni tanawa daga kay kog alumno. Anya daga na. Diri ko tapan nimo. Sige. Ya, bay. Kaya man naman ko gilayla, kalibala dia. Mangita pa ko. Sure ka nga. Wala nga agis mo mga kamay. Lain na ba kang hatag ng gamiga? Wala. Ako pa pala kabalo biya ko. Sige. Ay, wait. Salamat ha. Ay. Ingat. Okay. Pwede pa masahe dia. Pwede pa masahe papangalipay. Spacer. Ayun na. Wala lang sa tagtubog kong doktor, ani. Ayun na, gamit ka na panghantak daw. Okay. Tat. Dre, yun na lang, Dre. Ay, sige. Sige, Yek. Okay na ka? Dito ko gikan sa kong kwan, dito ko gikan sa kong Shots off? Gitagay pa rin, iinom naman ba yun? Mas mayo man ang pagkabot sa pagtagay ni mo. Wala na. Tagay na mo. Kayo. Asa ka trabaho? Opisina sa kwan na security agency. Unya. Ano ba? Dami kita lang. Kasi mo ba? Pero ikaw, okay na sa mong paminsar na. Nakita pa siya kaglabad yun. Gusto niyo kumantugkuan ko ka ng Kuwait? Oo ba? Gusto ko dito manguan. Gusto ko katrabaho dito. Alam mo ko yung aviation yan? Sa mga to, Bart. Boss. Rado na yun, boss. Hala, takamatikod. Nagsara na din yung nananday. Brad, sorry kay Brad. Brad, tuhog naman yun. Brad. Salamat kayo, Mas. Tapos lagi ni Tawi, dito tayo. Tara, Dre. Tara. Asa man ta? Gusto ko ito kuminom Kanang 24 hours nga imnanan ba? Namugoy curfew de. Mayo. Mamalit na lang sa ta niya. Baluno na. Kabalo ko sa laro ni mo. Kaalas ko din sa bodyguard. Maganda ka magyo. Asaman. Walang ta sa may kanili kayo pangka ba? Sige, ikaw po. Agad-agad. Gusto tagmamay. Pwede. Okay lang mo? Okay lang, tara. Okay. Ay, mo na hindi. Pag magtagay ko, ayun, sugata kayo. Malam lang, kaya mo, kabalo mo, patas kamil. Oo ba? Ay, gidukan man ko Gitugon. Gano'n na mag-alom, no? Ana gina mong aliwat yun, dagang kaayo, agaw gani. Nani ko siya tingkuan, Maputiyon din mo? Putiyon din, may mga half Spanish, magod may mga dugo nga Spanish, God. Din. Blue Spanish, El mozo, el cuando es moras, Ang saman. Sisapa din. Ikaw, good pa, kasi kasi pangutana. Ay, maligo sa kuya, igang kaayo. Sige.
Diya lang ka. Kasi maklad ka, ha? Abi, maglili ay. Grabe sa kayo. Ang lili pang taon tayo. Bitaw, dagway ni mo, di ka saligan. Ay, malikot ako diri. Sanay lang. Si Ardrin na butang nagbildo dito maklaro. Dapat maklaro sila. Itali. Mo ito ko abroad yun. Girl. Asa man, girl? Ano ka aling dyan yung istorya ng karos na? Sino, good girl kay? Buka yung kauban ko. Ano na? Inom-inom pa. Uy, girl, tinuto balita? Oh, nga man, girl? Abroad daw ka. Uy, mo, abroad yung po, girl, okay? Kabalo ba ka nga yung mga opportunity dito, di mo, ito ko, Hindi mo kuwait. Uy, dapat ka namang kuan. sige, mo ko plano. Kanata. Ano ko plano, anak, girl, like, ato ko na mag-cross country, mag-kuha, anak, girl, dito ko mag-process, anak, Bakit mas dali mo daw girl kung nakagawa sa kadaan? indeed, oo, si sakto dyo kayo na, girl, man ako, girl, man ako, pandoy kinabuhi, girl. Kung nagday ka? Oh, nalagay ko yung take it, oh. Kita kasi kong take it. Nagalaan, nagday ka. Ah, Madaya nagday ka girl. Uy, mamiss ko na mo girl. girl, hindi ni mapugal ko kayo. Magpuro yung ipadang take it ba? Uy, girl, anong sasalubong girl ha? Ay, kamalaka, girl. Kaya ata mo diri ka ng kuan, ilugon sa camel. Hala, uy, laina na. Pero kitapan na siya, girl. You want to eat, girl? Dalamig ko, Andre. Boots cam, girl. Sama boots cam, uy. Pang soap number 6 ba? Ay, kana, girl. Iplikin sa camel, girl. Sige, ipa-package na ko. Ay, bantay ka, girl, ha? Lagi. Mamiss ka na mo, girl. Uy, mamiss mo na ko na to. Hindi mo rin katapusan, girl. Oo, malain pa ba? Mamiss ka na mo. Wala na may guwapa. Dire ka chubby, girl. Ayun. Okay, girl. Kami na may guwapa ni girl. Mamiss mo sa mga kamayahanan ni mo. Hey, girl. Ang magandang time ko, girl. Mag-guwata ko, mag-impake sa girl, ha? Bye. Tinuod yun itong balita mo abroad na kay Kuwait. Oo, tinuod dito na. Saan ba rin trabaho na dito? Wala, sa kung saan ko, bahala na. Basta kayo maka-abroad lang kayo. Plano mo ko na ako na nyot. Manto ko ko nyot. Mag-cross country. Mark nga lang. Ay, Mark. Manto ko na dito, Mark. Mag-cross country ko. Manto ko Australia. Manto ko dito sa Base Bane ba? Base Bane. Gano'n ko sa Base Bane? Tapos, Ato Canada. Gusto ko manto dito eh. Ako naman na starting naman ako na dito. Pagsugod pa lang man na. Pagsugod pa lang sa buntag, di ba? so, wala ginitanid eh. Kasi wala. Ako pag inaanagod. Kanina pa ako itong panarbaho, di lang kaya ako ara. Para may gusto ang duha. Ikaw pag inaana ba? Apil ko yung kadi ako mga pangandoy, Mark, Anthony. Sigurado ka? Sigurado kayo ko, oy. Ikaw ba? Muna ka daw si mama kaya mag-silfetti na yung ka. Wala man gud basig. Kami tarungan na rin book. Limang book ba? Umar ko pa. Or pagtulog pa kay kag book ba? Hindi, saan man imong kilid di mo na napahak man eh. Saan man Lagi mingon jud ko si mga ni ba. Mingaw. Ako mingaw po kunin mo na. Para fake ng mga wala to dia mga si tawagan na kana mga Skype mag-come to come beta dia mag-story hanay. Di ba? Anak lamang. Di mo kayo ko ka video call mo kay
luin man akong cellphone. Sila kayo. Ano pa yung style lang yun? Kapa na kayo na yun, anong style. Sige, padala ka na kong cellphone. Ay, kapalat ka. Sure ka? Sige, primero na kong salary. Iatag na ko sa imo, ha? Bantay ka. Sige. Saan nihilak mang galay? Nanimog na may hilag ko. Ay, sigwang ko ano ba? Sigawan mo ko sa imo. Ay, ako po Mark Limingaon. Masagot ni mo, Mark. Ikaw ba? Pero ito na to ang panahon nga napako din eh. Dali. Sir, I want to work hard, sir, because I have a plan. I have ambition of my life. I don't care. Don't care. Sudan, istorya rin. Balik ko, amigo. Hindi ko ba ito may istorya ito? You clean the floor and you scrub the floor and kiss in the floor. Yes, sir. Sir, what's my job here? What's my job? Your job, clean the floor, clean the wall, and clean all houses. You're a helper. Help the wicked through the night. What? That's Magno. Mainom ko naman, pero ko nanidri, ninututugay ko trabaho sa Sina. Inspired pa ko kahit tayo kayo na dito, kuya, karoon rin, saan naman ako trabaho niya, hindi naman makatao niya. Manawag na lang ko ni Mark D. Ano tila-tilip, karaan na ba nila telepono eh? Hello? Hello? Nyot? Saan eh? Si Adrian yung, uy, anak ka, makalimot ka sa kuang. Kumusta naman ka niya, Nyot? Mark? Okay ra. Ako diri kay di ko okay diri ba? Ngano bitaw ni gas ka, awas ka? Uli na lang din siguro ko ani Mark. Ay, kailangan ba na mo? Naku naman ba? Muna magkagula ka ganahin sa mga nabalitaan ko yung nagbinayo. Ito ko na ko niya, pagtarong niya, ha? Sila, busy kayo ko? O sa mga Mark, muna magkawa ka nalipay ka nag-isoryahan na ita. Walang sarabi ako manawag. Inyo mag-inaanak ka. Sugo ba rin ka? Mark, nakasulti ka sa akwa na, Mark. Grabe kay ka, Mark, ma. Pilbutong diya sa una, grabe kay ka makag... Salamat po sa cellphone. Anak ka, basta cellphone kayo. Dungangan pala ako nag-laptop. Gusto ka? Ay, ikaw po. Matanong inaanan nung katinubangan ako. What's my gusto niyo mo? Magilak-hilak pa ito ko doon. Mark, ano yung alam ka, malamang kakakrabi kayo kami nga din niya. Karoon na, wala ko na mag-istorya. Urot na ako luha. Abi na lang ako cellphone, babe. Kuha na lang ako ng cellphone. Huli ko niya. Kuha na ako ng cellphone, ha? Antay ka. Magkita tayo ni Guli ni mo, ha? Hello? Magkita tayo ni Guli. Sige. Hello? Mark?
Mark? Hoy, girl, kamusta naman ka, oy? Girl, okay lang kayo ko, girl. Wala, girl, nambok lagi ka pag-ayo. Ano man dyan na, girl? Sa mas stress ko, girl. Dito din ako ibawin taon. Nambok ba? Girl, ako po, napag-istorya, girl. Gabi, nagtamok lang kayo na, girl. Yan, natin yung kanibag-istorya, girl. Baka mag-yapon. At ako, kabalawan na, girl. Mga mistikal, biya mo. Dagan kayo kung alam mo. Girl, kanang kuan ba? Nag-browse ko sa imong Facebook. Ano niya? Friend ko mo ni Mark. Oh, friend mo ni Mark. Uy, kailan lang ka ni Mark? Oo, kauban mo na ako siya sa work. Uy, kasi Mark, kaila kayo nasa kuha ba? Ikaw siya kuha na, kaila kayo na si Mark na ako. Yun. Ha? Tinood ka, girl. Ikaw sa day mo. Ay, basta pagutan na lang siya, kaila kayo na siya sa kuha. Uyab mo no. Ay, basta pagutan na siya. Ano? Kaila kayo na siya sa kuha, Di ba, girl. uyab mo no. Ay, basta, girl. Uyab lagi mo. Ikaw ba? Ano ba nito kayo? Kasi ko pakaroon na. Ay, kamusta man lang ko eh? Erikas kong Mark, ha? Agi. Okay ra, oy, okay ra man dito. Uyab mo no. Mangutan aga ni siya, girl. Ay. Mingaw kayo dito, girl. Uyab Eh, nila sila ba? mingaw kayo to sa Kuwait, girl. Ikaw ba? Saman. Mao jud, bingaw kay dito ah. Mingaw lang, binti mingawa dito, oy. May pendili, Oh, Pero Erikas kong Mark, ha, makita ka. balik ka na oy. Erikas kong anak, Aw, lagi ha. lagi. Uyab jud mong duha ba? Napati. Ay, pangutan asya. Kailangan nyo sa kuwag yun. Pag sure ba? Uyab mo dili kay nakaisulti nimo. Ah, ha? Wala dili, pangutan na lagi siya, girl. Uyab mo dili. Pangutan na siya, girl. Listen kayo ako may istorya, girl. Girl, kabalo ba ka? Nga si Mark? Ninyo to oy. Unsa, girl? Oh, naminyo na siya oy. Sabi nyo na si Mark? Oh. No, Delhi. Sabi nyo na si Mark, girl. Ano na oy? Tinuwag ka? Uyab lagi sila. Adili, oy. Inuya ka to, ay. Mutala lang halina. Sila ba yung mutalikod ko, mamahila ko. At pasarap ko pahot, pasirit akong uluha ka lang pinakingkot. Nang samang ka. Wala ka. Ay! Wala ka lang sulti ko. Alam mo, mangutan na ba rin ka? Sabi kaya ko pangulila. Seryoso na ito atong relasyon. Ayaw ko seryoso kaya ko dibuhay. Lada ka, video lang ang galing. Uy, Andrea. Dili ba ito seryoso? No, game-game lang to. Game. Pada game. Adili ko babae nga dili ba. Wala pa na kayo ikaw. Anak ka. Dagan na kang babae kayo magipahilang no. Andrea, wala akong kapahilap babae. Pero, tangan nga, Gabi kayo. sa iluwa na lang ko kay di. Amin mo karang dili ka seryoso sa kuha. Gabi kayo kami sorya. Wala rin mo tayo sa kanya. Hindi ko seryoso. Paon ko ikaw niya.
Agay, agay. Sabi na ko sila, Kulbe. Amin na ba? Bahala ka, bulay mga ta. Amin na ba? Bahala ka niya. Yata na Hindi mo mauli mo na yung kilakangan na muna. Hindi na nagsimbi. Uy! Nasya ko sa balita Dolanday. Manamin yung kalit si Mark. Huwag mo na nagpahibaw. Marag, ikumot ako kasing-kasing sa dayang nasairan akong kamatuonan. Pero sa pabay mabuhat ako, wala naman. Abi niya binuangan daw ko sa mong relasyon. Sa kabalong at tininood tong ako Dolanday. Gimahal ko si Mark Anthony pero wala ko niya gimahal. Salamat sa gayon. Kaya mo ako makarecover, makamove on ako. Pag-abot sa panahon. Inyong suwat magtatampo. Andrea. Kaya pala